Hi, Kuya! Hello! So, nung pumasok ka ng 1996, ilang taong ka lang nun? Mga 18 lang yata ako, no? Magna 18 lang? 19. Parang. Nung una, natawa pa nga kami dahil akala ko, pag kissing scene, totoo. Lumalabas yung... So, tawa sa akin si Abby. Naku, hindi ganyan. kasi tinototoo mo. Oo, baka kissing scene eh. Siyempre, bold star ka na nga. Bold na tong pelikula natin gagawin. Bababuyin mo pa. Meron akong gustong belt bag na hindi ko mabili. Kaya yung belt bag na yun, hindi ko makalimutan niya. Sabi sa akin ng anak kong panganay, di bale pa, ibibili kita ng belt bag. Pagbabalikan mo in the 90s, pag sinabing male sexy star, Leandro Yun! Baltar. Pero totoo yan! Parang wala. After Gardo Versosa, Oo. ikaw pumalit kay Gardo Oo, Versosa, kasi nung di ba? gagraduate si Gardo sa Seiko Films, ako na yung ipinalit ni Boss Robitan. Kasi Oski Salazar, magaling na writer yun. Pinasikat ni Oski na titillating film, hindi bold. Kasi may comedy. So, nung pumasok ka ng 1996, ilang taong ka lang nun? Mga 18 lang yata ako, no? Magna 19, parang gano'n. Pero nung bata ka, pag binabalikan mo, ano bang pangarap mo nun? Nakikita ko na yung sarili ko na negosyante ako bata pa lang. So, wala yung gusto ko mag-artista pag lang. Wala. Pero, doon kasi sa barangay namin, doon Sa Laguna. sa Laguna, sa Paete, naglalagay sila ng entablado, tapos may mga palosebo, gano'n. Gusto kong laging sumali doon sa stage. Pag hindi ako pinaakyat sa stage, umiiyak ako. gusto mo na yung nagpe-perform, ganun. Yo, parang bata gano'n nung ka. bata pa ako. Pero nung 18 ka, paano ka na-discover? Nagjo-duty ako sa Kamuning kasi nursing student ako. Pauwi na ako no ng mga bandang hapon, alas 3. Si Bobby Yalong, yung manager ko, yung naka-discover sa akin eh. Sabi niya sa akin, meron kasi akong pictorial para sa fashion kasi gumagawa siya ng mga barong. Pag interesado ka, tawagan mo ako. So sabi ko, subukan natin. As pictorial kami ng Sabado sa Antipolo. After ng pictorial, pumunta na kami sa mga kaibigan niyang reporter, mga writers. Pinasin picture ko. Eksakto, si Boss Robita naghahanap ng leading man ni Abby. Abi Biduya, Priscilla Abby Biduya. Almeda. Priscilla Almeda. Priscilla Almeda na siya Priscilla nun. Almeda. Bago pa lang. Ilo-launch. Ilo-launch. Tapos nag-meet kami ngayon ni Boss Robby tsaka ni Abby. Sabi ni Abby, siya yung gusto ko maging partner. Sa sa unang movie niya dun sa... Launching movie. Launching movie niya. So sabi ko, tahimik lang ako. Hindi, wala akong wala Walang workshop. Walang workshop. Oo. Wala kang experience sa Walang showbiz. Hindi mo alam kung paano yung sa Anong camera. digdig to? Anong meron? Yes. Oh, imagine mo, ang unang launching mo, pelikula kagad. Pelikula agad. Kasi usually, di ba, magta-talent-talent ka muna sa TV, mga maliliit. Napakaswerte nga. Sabi ko nga kay Lord, pinasok mo ko dito, dapat patagalin mo ko dito. 28 years naman Medyo tumagal na nga. Oo. So, leading role agad. Agad. Sinabi sa'yo na sexy movie. Sinabi, pero sinabi naman ni boss, yung sexy natin, hindi yan yung sexy porno, o Yes, yung may yes, yes. frontal. Walang ganon. Kasi ito nga yung papauso natin, yung comedy. So yun yung sinabi ng manager ko sa magulang ko. Sabi niya, ganito yan. Kinausap din yung parents mo. Ganitong istorya. Umuwi ako ng Paete kasi estudyante ako eh. So wala pang kontrata, wala pang ganon. Tumawag si Tito Bob long distance sa amin sa bahay. Tapos kinausap ko, sabi ko, Tito Bob, kamusta po? Pipirma ka na ng kontrata. Hindi nga, totoo. Di sinabi ko sa nanay ko. Alam mo, sabi sa akin ng nanay ko, adik ka, no? Hindi nga. Oo, adik ka. Umiyak ako noon. Umiyak ako noon kasi pagkakataon na, di ba? Artista na ako. Pero sabi sa'yo, adik ka. Adik ako. Pag-aral ka. Huwag yung ano-ano mga pinag-iintindi mo. Manager ko. May manager ka pang sinasabi. Sabi niya, hindi, binigay ko sa nanay ko, kinausap. Parang totoo nga yata. Pipirma na tayo sa sa isang araw. Lumuwas kami ngayon ng Manila. Doon pa lang sila naniwala na Artista ka na nga. artista na ako. Sinabi mo ba sa kanila na sexy film yung gagawin mo? Hindi ko alam. Wala akong kasi yung showbiz kasi, sabi sa akin ni Tito Bob, ganito yan.
Papasok tayo sa pelikula, papasok tayo sa showbiz, trabaho lang yan, Jeff. Sabi niya sa akin, walang ipapasok na yung pagkatao mo doon sa showbiz. Paglabas mo ng bahay, Leandro ka na. Pag nasa loob ka ng bahay, si Jeffrey ka. Para, Jeffrey kasi ang totoong Oo, pangalan. Jeffrey ang totoong Di Kuya pangalan. Leandro. So sabi niya sa akin, ibubukod mo. Hindi kailangan isali mo kasi pag pumasok na ang sistema mo, kinain ka na ng sistema, magiging iba ka na. Paano pagkakaiba? Lalaki na yung mga unang ulo mo kasi sisikat ka, makikilala ka, magiging iba ang pakiramdam mo sa sarili mo. Paano kung bumagsak ka? Anong pakiramdam mo? Hindi ka na makatayo, hindi mo na magawa yung, ibig sabihin, hindi ka na makapagkumot ng maliit na kumot. O, kesa doon sa nagkukumot ka, nung sikat ka, ng comforter ka, malamig, ngayon. Winarningan ka Oo, na niya. inarningan na niya ako Na kasi... kailangan ma-separate mo yung Leandro Valdemor kay Jeffrey. Oo. Kasi yung Leandro Valdemor, sexy star. At pag na-launch na yan, tuloy-tuloy Oo, na. tuloy-tuloy So na may, yan. may warning. Oo, may warning na. Wala naman akong alam nun eh. Siyempre, 18 din. Ano? Walang Oo. workshop, walang... Wala. Hindi nga nag-audition eh. Wala. Ang pinaka-audition ko, yung inaprobahan ako ni Ni Abby. Abby, yung parang gosi. Di ba? Parang ganun. Yes. Pero yung go-si mo, tanggap agad. Tanggap kasi sabi sa akin ni Boss Robbie, gusto kita. Gusto kita. Gagawa tayong pelikula. Paano yung first time mo na pupunta ka sa set? Tinuro ba sa inyo kung paano yung love scene sa isang sexy film? Sinabi ba sa inyo kung ano yung limitation? Sinabi ba sa inyo na hanggang saan lang? May mga boundaries ba yan? Meron. Paano? Meron. Doon pa lang sa kontrata, meron ka na kagad gantong usapan. Ang pictorial may limitation, tapos ang scene may limitasyon. Hindi ba nakaka-conscious? Nung una, Bago kami mag-shooting, tinuruan na ako ng kung paano yung tamang halik, paano yung tamang protectionan mo yung partner mo. Nung una, natawa pa nga kami dahil akala ko, pag kissing scene, totoo. lumalabas yung... Parang may nangyaring gano'n. Kaya sabi sa akin... lalabas yung... Kasi okay, turo natin sa kanila. Ang movie na kissing scene, dapat bibig lang. Pag medyo lalabas na yung sa loob, Pangit. totoo na yun. Oo, kaya nung tinuro yun. tinuro sa amin kung paano. Tinuro sa akin kasi si Abby naman, marunong na eh. So, tawa sa akin si Abby. Naku, hindi ganyan. Kasi tinototoo mo. Oo, baka kissing scene eh. Tapos nagda-dialogue kami. Sorry, hindi ko alam. So, may blocking pala. Pwedeng hindi kiss, pwedeng lapat lang para may ayos. Okay, meron kasi akong in-interview na siya ang bagong Viva Max Queen ngayon, si Angelica. Sabi niya, may mga eksena daw or may mga times na pag gumagawa siya ng pelikula na nadadala yung kanyang kapartner. So minsan nararamdaman niya na taken advantage siya. Ikaw bilang isang lalaki, naramdaman mo ba minsan na pag gumagawa ka ng maselang eksena, nadadala ka? Yung nawawala ka sa sarili? Ako sa akin wala akong pananaw ko to para sa sarili ko. Hindi mawawala kasi lalaki tayo eh. Hindi mawawala. Hindi pwedeng wala akong maramdaman kasi love scene yun eh. Nakita mo nang walang damit ang babae. So dun pa lang, medyo iba na yung pakiramdam mo. Kaya ang ginagawa ko, ganito naman. Unang-una, magpa-plaster ako. Pero yung kinukwento ni Angelica, minsan daw natatanggalan ng plaster. Pero Nangyari ba sa iyo yun? wala. Sinisigurado ko na naka-plaster talaga ako kasi protection ko rin. Wala kaming pumping, wala kaming labas ng dila, wala kaming hawak ng kamay sa... Yun yung... Masela na parte. Oo, wala. Kasi siguro titillating film, pangkiliti lang. Teasing, gano'n. Yes. Hindi kami yung ngayon na may napapanood ako na iba na eh. All out May na. pumping na, may ano na. So, ayoko magmalinis. Oh. Siguro yung time na yun lang talaga. Yun pa lang ang... Yun lang talaga pwede. yung... At saka siguro yun yung atake ni Boss Robbie. Na iba tayo. Ibahin natin para meron na hinahanap ang tao na matutuwa na medyo merong kiliti sa loob. Tapos ginagawa ko syempre, respeto sa partner ko, pinoproteksyonan ko. At alam niya yun. Pero meron ka mga nakasama or nakatrabaho na nakikita mo nga na taken advantage? Doon sa panahon ko wala. Kasi si Boss maingat din eh. Syempre, bold star ka na nga. Bold na itong pelikula natin gagawin. Bababuyin mo pa. May mga ganong sinasabi eh. Masakit, di ba? Sabi niya sa akin, masakit di ba? Pag inaamin mo, parang ka walang talent. Parang hindi mo kayang umarte.
Tapos makikita ka pa sa lansangan, makikita ka pa sa inuman, makikita ka pa sa... Kaya ako, hindi ako lumalabas ng gimikan eh. Kasi unang-una, estudyante ka pa naman. So Nursing nung student gumagawa ako ka nun. ng mga sexy films, nag-aaral ka pa? Nag-aaral pa ako. Paano yung reaksyon ng mga klase mo o sa school? Tapos sila natawa sa akin. Tapos sila tao, artista ka na. Oo. Pinapanood nila yung pelikula mo? So ito na, nakakatuwa. Unang movie ko, di ba? Nung nagbukas na ilaw, yung mga kababayan ko, yung mga kaklase ko, ano pa kasi? Kaya yung unang pictorial ko kay Osang, mukha akong tanga nung wala akong kalam-alam. Kaya gustong-gusto naman ni na Boss Robbie kasi yung pictorial ko, walang emosyon, walang... Very innocent. Oo, gustong-gusto. Yun yung pinapalabas sa akin. Tsaka yun yung gusto, isang animal appeal, tapos isang innocent appeal. Pinagsasalpo kami ni Osang. Pero naalala ko ngayon, nung bata ako, isa sa mga pinakasikat na bold movie, Patikim ng Pinya. Oo. Rosana Roses and Leandro Yes. Baltimore. Salamat nga sa Two Diyos. of the biggest sexy stars ng 90s in one movie. Oo. Si Pasalamat ako kay Osang, Osang. big, ano na siya nun? Wala na, made na. Made na siya talaga. Naririnig ko yung mga endorsement na niya eh. Doon sa kwarto niya. Doon ako lagi eh. Binibripan niya ako. Pag ini-interview ka, huwag kang parang tanga. Sabi sa'yo ni Osang. Dapat magaling kang sumagot. Hindi, ganun yun eh. Ganun sa akin yun. tinuturuan ka na niya. Oo. Kapatid niya ako eh. May racket ka dito, bigay mo sa akin number mo. Papasok kita. Para Ganun siya siyang, kabait. Ganun siya Para kabait. siyang naging tropa-tropa mo din yung Yes, time na yun. siyempre bata pa ako noon eh. Magaling si Osa. Sino ang pinaka-paborito mong nakatrabaho na leading lady sa sexy film? Si Abby, kasi matagal kami tsaka si Osang, kasi si Osang naman, nang nagawa na ako ng Sariwa, yung pelikula namin ni Abby, siyempre, nagkaroon na ako ng experience. Ngayon, napunta ako kay Osang, yun naman, yung ginaguide na ako dun sa mundo ng showbiz na. Kasi nga bagong-bago ka nun. Bagong-bago. Di ba sabi mo, laging sinasabi sa iyo ng manager mo na huwag kang madadala sa mundo ng showbiz. Kailangan ihiwalay mo si Leandro Baltimore kay Jeffrey. May time ba na parang naramdaman mo, nakain ka ng sistema? Oo, maraming beses. Kasi unang-una, minsan di na ako nakikinig. Yun yung mga bagay na sana, pinakinggan na kita noon pa. Yung manager Oo, manager ko. Kasi tatay-tatay ko yun eh. Marami ako pinalampas na opportunity. Binenta ko yung kotse kong bago. Bumili ako ng kotse na mas high-end. So, naubos yung pera sa kakaganon. Tapos luho, easy go lucky, walang direksyon ng buhay. Labas dito, gaming doon. Wala. Kung nakinig ako noon, mas maganda yung pupuntahan. Pero okay din naman kasi maraming naging lesson sa akin. Nakilala ko ang mundo kung anong meron. Kailan mo naramdaman na parang tumatamlay na yung trabaho? Yun. Oh. Mga 2002 siguro. Pagpasok na ng millennium, ito na. Medyo iba na. Nag-iiba na yung trending nung pelikula. Iba na. So, tapos nagkakaroon na ng mga TV. Unang-una, nawala na yung manager ko. So, sinong lalapitan ko? Paano ko makakapasok sa isang teleserye? So, yun yung mali ko na hindi ko na protection na ng maganda yung aking karir nung mga panahon na yun. Kasi hindi naman sa pagyayabang o magandang kwentuhan. Nung umalis ako, nagpunta ako ng Japan, pabalik-balik, nandun yung karera, maganda. Ngayon, nawala na, natabunan kasi wala ka eh. Wala ka sa limelight eh, di ba? Maalis ka. Oo. So, tumaba ako. Hindi na yung nakikita. Sexy actor. Oo, iba na itsura mo, parang ganun. So wala nang lalong kumuha. Ngayon, pumasok ako sa politika, hindi naman ako pinalad. So lalo nang lumaylay, gawa ng wala nang karera na nga sa politika, wala ka pa sa showbiz. Ano nang gagawin ko? Nag-business ka. Oo. Dami mong sinubukan. Ang una kong ginawa, nag-testing ako ng tilapia. Nag-testing ako ng Hobart. Yung mga Hobart ko parang ibon eh. Hindi naglaki yan. Tapos yung mga tilapia ko naman, maliliit lang din. So dapat may alam ka sa business. na business. Hindi ba siya nag-alaga at nagpakain ka lang. So wala, laglag. Tapos nagchicharon ako. Binaha naman ako. Wala, laylay na naman. So, kung ano-anong business ang pinasok mo na? Maraming business, marami. Sabi ko kay Lord, bakit hindi mo ako binibigyan ng magandang hanap buhay? Bakit lagi na lang laglag ang hanap buhay ko? Yung mga pangarapin ko sa buhay na gusto ko magkaroon, hindi mo binibigay. Yung sa politika lang, natalo ako. Sabi ko, Lord, bakit di mo ako hinayaang manalo? Ang unang sinago niya sa akin, anong alam mo? Asawa ko, sumagot din. Sabi niya sa akin, hindi kita binoto.
Kasi magiging kurap ka pag nanalo ka. Hindi nga. Sinabi niya sa akin, ayoko maging kurap ka kasi wala kang alam eh. Baka mamaya pagdating pa ng panahon yan pa yung iba to sa'yo. Kaya siguro, binigay lang sa akin ni Lord na hindi mo kailangan makuha muna itong mga gusto mong makuha dahil mapapariwara ka lang. Lalo ka lang malulubog dyan sa mga gusto mo mangyari. So napakagaling talaga. Kailan lang yung time na naramdaman mo na nung nag-start ka ng business, eto, nasa tamang landas na to. Parang ito ang will sa akin ng Diyos. Nag-start ako, si Daisy Reyes, naghahanap ng bakya. So nag-start na ako sa kahoy. Sabi ko, ayoko na kasi ang kahoy eh. Kasi parang... Family business niyo. Oo, simula bata kasi amoy mo na yung kahoy eh. Di ba pa? May na ako, tsaka ang late na market nito kasi tindahan lang, hanap, ay paano kung walang pumunta? Mali pala ako. Yung nunal na iniisip ko, hindi pala buo, napakalaki pala ng market. So mangyari, yung Omakase Restaurant, naging kumpare ko ng mga may-ari. Kasi doon sila nag-start, nagpunta sila ng Paete. Eh di gusto nila aircon, no? Nagparada doon, nag-order sa akin, ako nagluto-luto, nagustuhan nila. Tapos sabi niya, gumagawa ka ba nung kokeshi dal? Sabi ko, oo, kahit hindi. Oo, kaya ko yan. Kasi alam ko naman na yung kahoy eh. Eto na. Yan, dahil kong pera. Kasi nag-down na. Okay, eto na. Bumabalik na ang mga kaperahan. Kasi pagkakaperahan, nagkaroon ako ng pera. 25 mil yata. Tanda ko yun. Ginising ko si Ben. Sabi ko, Ben, saan galing yan? Nagtataka siya eh. Sa restaurant naman namin, hindi kami kumikita ng ganung kalaking pera. Nakuha ko nung order sa kahoy, mga ganyan, mga okay shit. Galingan mo, baka mapaya tayo. Hindi. Hindi yun, doon na nag-start. Sabi sa akin ni Ben, magsanto tayo. Gumawa ka ng isang ulo, pag-igihan mo, ito ang nakakatuwa. Nag-post lang ako sa Facebook noon, isang ulo. Tapos may yung unang-una kong kliyente, taga Iloilo. Pinuntahan ako sa Laguna. Tapos pinakita ko yung isang ulo lang ng Jesus Christ. Ikaw ang gumawa mismo. Tatlo kami. Ako nagpinta, ako nagdetalye, lahat. So mangyari, nakita niya. Dadaling ko nanay ko dito. Ayun, kita kami, ang laki na in-order sa akin. Milyon. Sa isang ulo. Pag talagang nandun ka sa tamang business, tuloy-tuloy lahat. Tapos nagtiwala siya sa akin, nagpagawa ng Lapieta, tapos Santo Intiero, nagpagawa sa akin. Galing. Milyon lang halaga. E di, ito na yung pinagdadasal mo na bakit Yun lahat na ng nga, business pero- nag-fail. Pero ito, Yes, ito na nga, sabi ko nga. biglang ito na pala. Ito Ang na, swerte. gagalingan ko na to. Alam mo, parang pag-iisipin mo, no? Parang bumalik ka kung sino si Jeffrey talaga. Hiniwalay mo na si Leandro. Kasi si Leandro parang medyo naligaw ng landas ng Ng mga panahon na yun, no? 'di ba? Kailangan mong bumalik dun sa core kung sino ka talaga. Tingnan mo, tinatawag ka sa business mo, tawag sa'yo Jeff. Kasi yun ang totoo mong pangalan, di ba? Pero minabalitaan ako, yung asawa mo ngayon, childhood sweetheart. Oo, childhood sweetheart ko yun. Ilan taong kayo nagkakilala? Elementary, magkakakilala na kami. Kaso nga lang, hindi ako pinalad nung high school kami kasi nililigawan ko siya. Kasi yabang-yabang siya sa akin eh. Maingay, pero mabait ako. Malakas lang ang dating. Malakas lang ang dating. Oo, malakas ang dating. Oh, di. So, nung gumagawa ka ng mga sexy films, nung bago ka, may girlfriend ka na nun. Oh, girlfriend ko na siya. Kasi naging girlfriend ko siya nung ako ay first year college. Tapos siya, second year college na siya. Eh, paano niya hinandle yun na naging sexy actor Hindi siya ka? nanonood ng pelikula ko. Kasi, siyempre, nagsiselos yan eh. Kaya, sabi ko, wag ka na lang manood. And alam mo naman, ikaw ang mahal na mahal ko. Nasa lang yung mata. Parang kabayo. Dito. Oo nga, nandito si Mrs. Pero hindi kasi, di ba, you're 18 years old, sobrang kasikatan, pumapasok ang pera. Minsan nararamdaman mo, I'm on top of the world. At pag pumapasok ang pera, nakapaligid din dyan ang mga temptation. Paminsan-minsan. Pero, Paminsan-minsan. may mga pinagseselosan yung asawa ko. Oo. Merong mga dumadating na. Pero, ang sabi ko nga, wala naman akong nararamdaman sa mga ganyan. Tsaka, hanggang dun lang ako. Hindi ako pwedeng makipagrelasyon ng katulad ng relasyon natin. Wala lang. Hanggang sa tama na lang. Bigyan ko siya ng matatamis ng ngiti. Kumbaga, kung sino yung laman ng puso mo, yung pa rin yung first love mo, yung asawa mo. Yan, no? Pero 'di ba, as Leandro Valdemor, tapos sumikat ka, tapos naging kilala ka sa showbiz. Bakit hindi mo iniwan yung first love mo? Ano ang naging secret? Siguro iwanan ko yung lahat, wag lang asawa ko. Oh, kasi ang sa akin, mas magaan na nandyan siya. Kasi actually hindi kami nakakaramdam ng hirap eh. Kasi naranas kami bago kami mag-mall. Naku, ito na.
Bago kami mag-mall noon, yung ako nagluto ng adobo yan, mga ganon. Tapos bago kami pumasok sa mall, kakain na muna kami sa parking. Tapos, dumating yung apakababaw naman, kaya naiiyak lang ako kasi gawa ng nakikita ko yung mga dati na ano. Hindi nga kami makapag-Jollibee eh. Di ba? Dapat Jollibee ka man lang o ano, McDo ka o ano. Walang ganun. Meron akong gustong belt bag. Hindi ko mabili. 600 pesos, hindi Leandro ko mabili. Valdemar Ito na, nitong mga nakalipas na nagsisimula na kaming sa buhay. Kaya yung belt bag na yun, hindi ko makalimutan niya. Sabi sa akin nung anak ko, kasi nakikita niya siguro, kasama ko siya eh. Hawak ko, balik. Sabi sa akin nung anak kong panganay, bale pa, ibibili kita ng belt bag. Paglaki ko, sabi ko, hindi ako lang, walang ganun. Hindi ko pinakikita na sabi ko, hindi, wala yan. Pero alam mo, habang kinukwento mo yun, ako naman din, nabibilib sa asawa mo kasi doon mo makikita kung gaano ka kamahal ng isang babae. Yes, tama. Kahit walang-wala kayo, wala kang maibigay sa kanya, pero mahal ka pa rin niya kung sino ka, yun ang tingin kong tunay na pagmamahal. Pero kung meron ka namang i-advise sa mga sexy actors ngayon na gustong pumasok sa showbiz or nasa showbiz na, anong gusto mong i-share sa kanila? Galingan nilang umarte para hindi lang paghuhubad ang tinitingnan sa'yo. Kasi di ba, siyempre, hindi ka lang ba siya nagubad? Nagubad ka pero ma-acting ka. Madami naman foreign actor, actress na naghuhubad sila pero pag umarte, may pinakikita. Hindi ba siya hilaw lang? Hindi ko sinabing magaling ako umarte ha. Yun din yung gusto kong mangyari sa buhay ko eh. Kahit na nag-bold star ako o ano man, gusto kong gumaling akong umarte. Gusto kong matutunan yung papaano ko magkaroon ng award din. Papaano ko tumagal sa showbiz. Kasi simple lang naman eh. Huwag ka malate. Alam mo yung assignment mo. Tapos. Kasi nandun na lahat, to follow na eh. Pag hindi ka na late, big sabihin disiplinado ka. Professional ka. Alam mo yung assignment mo, nagbasa ka ng script, susunod doon, respeto mo sa kasamahan ng staff. So yun, awa ng Diyos, 28 years na ako. Na kahit papaano, meron, wala. Pero happy ako sa ginagawa ko. Anong gusto mong maisip ng mga tao kapag sinabi nila yung pangalan na Leandro Valdemar bukod sa pagiging sexy actor ka? Sa akin, okay lang naman sabihin nilang bold star ako. Sexy actor, okay lang sa akin. Pero nandun naman yung kasunod eh. Artist yan. Di ba? Okay na sa akin yan. Ganun lang naman kasimple. Kasi unang-una, walang Leandro Valdemar. Hindi rin ako makikilala dun sa hanap buhay ko kung walang bold star. Kung walang titillating film prints, okay na sa akin yan. Total naman sa akin, sa sarili ko, wala akong sinagasaang tao, wala akong nilamangan tao, wala akong sinaktan ng mga panahon na ako ay nag-artista hanggang ngayon. Sino si Jeffrey at sino si Leandro? Leandro, ano yun eh? Macho nurin, ibang dating, lalaking lalaki. Yung Jeffrey kasi, yun eh, buhay, pamilya yun. Focus ka sa buhay ng mga anak mo. Focus ka sa buhay ng hiharapin mo. At kung meron kang ipagpapasalamat sa buhay mo ngayon, ano yun? Nandyan sila sa akin. Nirespeto nila ako bilang isang ama. Tsaka ramdam kong mahal nila ako. Yung family. Tsaka God is good all the time. Sabi ko sa staff mo, iniisip ko, hindi ako kaya nito, ni paluhain. Pag iniisip ko, hindi mo ako kaya paiyakin. Kaya, hindi naman ako nagpapaiyak! kaya nga pag buhay kasi, merong may kurot, lalo pag anak mo. Di ba? Pag anak mo, imposibleng hindi ka iiyak. Nalampasan ko yun. Yun, di ba? Kasi nung time na yun, parang naisip mo, hindi naman ako naiiyak nung time na yun. Nakikwento mo na. Oo. Kaya pag niisip ko, pagdating ng panahon, kwento na lang naman to. Yun. Kaya, laban! Ay, maganda yun. Yung pinagdadaanan mo ngayon, balang araw, kwento mo na lang yun.